Hi guys! Naka-on na. Hi guys! Welcome again to our channel. Magandang gabi sa inyong lahat. Nandito kaming dalawa. At tayo'y Hi guys. mag-uusap-usap lahat. Mag-uusap tayo. Anong pag-uusapan natin? Kaliligo lang namin guys. Mababango kami. Mababango kami! Yeah! Woo! Bakit ganyan ka naman? Ang ingay mo ah. Bakit ganyan ka naman? Natatawa ako sa iyo eh. Anong ginagawa mo dyan lakay ko? Natawa ka yung ano ba? Yung remote control. Anong ginagawa mo dyan lakay ko? Nahanap ko yung remote control eh. Wala naman. Wala naman ito eh. Magmanual pa ako ng ano ito. Wala lang. Inirecord ko lang ngayong gabing to kasi medyo nasumpungan lang kasi alam nyo maghapon hindi ako naka-record ng video, hindi ako nakagawa. Kaya sabi ko, dito na lang. Magsama-sama tayong matulog. Malapit naman siya. Malapit mo naman konti. Kaliligo lang na. Sabi ko, gawa tayong video, tayong dalawa naman. Sabi ko, dahil lagi na lang akong mag-isa. Nag-haul ako, pangalan nun, nandun ako sa garden mag-isa kasi lagi siyang busy araw-araw. Kaya, ganun ang nangyari. Laging akong mukha ko ang nakikita. Kaya sabi ko, gawa tayo ng video na yon na tayong dalawa. Sabi ko, alam nyo guys, itong krema ko, itong cream, pure aloe, alam nyo naman yan, no? Alam nyo naman yan. So, dahil gabi na, nandito na tayo sa bedroom kasi tapos na tayo sa trabaho natin, magpapahinga na, tapos nang kumain, ayan, matutulog na tayo. Pero before that, sabi ko, dahil hindi nyo naman lubos-lubusan na kilala pa kami, ay gusto ko makilala nyo kami unti-unti. Ngayon, ikwento natin ang ating buhay. Pwede lang. Oo, Ana. Ano yung ginuganda mo dyan? Ikwento natin ang ating love life. Yan. Ang ating mga nagdaan. Naks. Ang mga nagdaan namin. Anyway guys, pwede kayong magtanong dyan at mag-suggest kung anong gagawin namin na video pa about us, ha? Okay? Ganito kasi, Oy! Ano yan? Kita yung point mo. Kung paano kami nag-meet, parang narinig ko yung tanong nyo guys. Bakit meron ka Parang, ba? parang naririnig ko. Narinig ko. Sabi, saan po kayo nagkita? Parang gano'n. Saan kami nagkita? Ganito kasi, medyo mahaba-haba ang istorya. Nang about us, no? Mahaba po ang istorya ng aming love life. Paano kami nagkilala nito? Ay ko, ano ba? Nangihipo guys, nangihipo. Ano? Kasi, ganito kasi nangyari noon. Ang mama niya, doon sa Rome, ay may pinapaupahan na bahay. Ngayon, ay ako naman, ay bagong dating pa lang noon, wala akong kamag-anak, wala akong kakilala doon sa Rome. Ngayon, yung tinitirahan ko, parang ngayon ko kasi merong nangyari noon na hindi ko gusto. Pag natutulog ako ng gabi, meron akong kasamang tumatabi sa akin na tomboy, yung nasa double deck kasing ganyan. Ako natulog dito sa taas, yung T-bird dito sa baba. Sa gabi, lumilipat doon sa akin at doon inaano ako, yung hinihipuan. Kaya sabi ko, ayoko nang gano'n. Ayun, problema ako. Ngayon, nagkita ko ang mama nito. Incidentally, yung naghihintay lang ako ng bus, papunta sa... Pauwi na yata ako noon hapon. Pauwi na rin sila. Nagkasabay-sabay kami. Kasama ang ate niya. Yun, nagkilala kami. Tapos, nagpakilala ako. Nasabi ko yung about problema ko sa trabaho. Na ganun nga, may T-bird na
boardmate ko na ganun nga, noon kasi guys, medyo maganda ako noon. Medyo maganda ako noon. Sexy. Ganun. Hindi na ngayon. Hindi ka na sexy ngayon. Hindi na Hindi na sexy. Hindi na sexy. Siksik na kayon. Siksik na. Hindi na siya sexy ngayon, guys. Siksik na. Ngayon, ganun lang nangyari guys. Yung mama niya, naawa sa akin, ang sabi, naku, kawawa kang bata ka. Sabi niya, meron akong pinapaupahan, pero maliit lang, pero pwede ka pa rin isiksik doon kaysa naman kawawa ka doon sa tinutuluyan mo kanya. That moment na sinabi niya yun, umuuna kaagad ako dahil kasama niya pati ate niya eh. Mga babae eh. O, sabi ko, mas safe ako Pero hindi doon. mo pa ako nakita noon. Pero hindi ko pa siya nakita. Siyempre, mama pa lang niya nakilala ko. Sinama nila ako, umuwi na. Doon sa kanila. Noon, nung pumunta na kami sa bahay nila, kinuha ko na yung mga gamit ko, diretso na ako sa kanila. Ang nandun lang noon, yung ate niya noon, hindi doon natulog doon sa employer niya. Ngayon, ako naman ay sabi ng mama niya, sige dito ka na lang matulog, sabi niya. Ikaw kung gusto mong dito ka na lang tumira, kung di ba problema doon kay Manang Paulina kasi ang pangalan nung may-ari nung boarding house na tinutuluyan ko. Di ba kaya magalit na umalis ka doon tapos dito ka lumipat. Sabi ko naman, hindi naman siguro, papaliwanag ko, sabi ko. Tapos yun, to make the story short, doon ako tumira. And then that night na nandun na, kwentuhan kami ng kwentuhan, ganyan. May bigla ka mong pumasok sa pintuan. At ngayon ay umupo doon sa umupo na lang bigla doon at pagkakita ko, sabi ng mama niya, ay, ito yung binata ko. Ito si Edgar, sabi niya. So pagkakita ko, tinitignan ko mukha, pinapakilala, supla-suplado, hindi mo lang makatingin sa mukha ko. Tapos, lulugo-lugo na, ay hindi ko maintindihan, hindi ko mawari. Tapos, alam niyo ang buhok niya noon? Supla-suplado. Ang buhok niya, alam niyo? Blonde. Sabi ko, Olivia to, nagbablond pa to, akala mo kung sino. Maitim naman, nag-blond pa. Sabi sa loob-loob ko. Kasi nasar ako sa itsura niya na yung pagpakilala ng mama niya, ay yung itsura ba niya ay susupla-suplado, yung hindi warm ang pagka-greet niya sa akin, yung gumanon lang, konti lang, hindi man lang umiti, at hindi man lang, hi, hindi man lang gumanon, kaya... Yung buhok ko kasi pinagpraktisan noon. Ito kasi, Pinagpraktisan, kinulot ang yung buhok nangyari ko. kasi dito sa kanya guys, ang mama niya kasi noon, that time na bago pa lang ako doon, nag-aaral na maggupit, magkulay ng buhok, na manicure, pedicure, beauty culture. Ngayon, yung buhok niya pinagdiskitahan kasi wala siyang makuha na yung sample, ginawa niyang blonde ang buhok. Kaya yun ang naabutan ko, hindi niya bagay. Tapos suplado pa. Tapos sana kung smiling take, kahit na ganon, sabihin ko, wow, ang gwapo mo. Nagano ba yun? Hindi nag-smile ang supla-suplado. Basa pa buhok ko. Ganon ang pagkakilala namin guys. And then, that time na nagkakilala kami, yun, tuloy na ang buhay. Nagpasalamat ako sa Panginoon Diyos at nandun na ako nakatira. Okay naman, safe na safe ako doon. Tapos, ang nakakatawa, kada umaga, ito nangungumusta kung saan ako pupunta, ihatid daw ako. Pag may gusto akong bilhin doon sa stand daw, sa OPIM, doon sa supermarket, ay inahatid ako. Siya ang tagabuhat ko. Sunod ng sunod. Sabi ko, okay naman pala ito, mabait. Tapos,
Tapos alam nyo guys, natatawa ako kasi kunwari lang palang suplado, pero may tinatago. Nasa loob ng pulo. Ganon. Ganon ang kwento. Ngayon, ano na, yung kung paano ako niligawan. Next time na, mahaba na eh. Yun nga, at tapos, doon ako tumira. Tapos hanggang every time na magka-problema ako sa employer, kung halimbawa nakapasok ako sa trabaho na hindi ko kasundo, ito, siya, sinusundo ako at nag-aalala. Pero hindi pa yan naliligaw noon, hindi pa. Yung nagmamalasakit, lalaki akong binabantayan. Yun naman kasi ang biling ng mama niya. Sabi niya, tingnan mo si Jane ha. Sabi niya, tingnan mo si Jane. Kung kailangan niya magpa-interview mamaya, samahan mo. Sabi niya, gano'n. Tapos ang mama pa niya nagbibigay sa akin ng trabaho, gano'n. Tapos siya naghahatid sa akin doon sa interview. Tapos, gano'n. Gano'n ang nangyari. Tapos, pagka magluto yan, ako, ang sarap magluto. Pagluluto yan, pakitang gilas yan ng pagluluto noon. Tapos siya nagpakilala sa akin ng mga masasarap na pizza, kung saan makabili ng pizzang mga sasarap, kung paano kainin yung mga Italian foods. Bago pa lang ako noon eh, hindi ako marunong. Tapos, yun, tinuro niya sa akin. Tapos yung mga fruits na hindi ko kilala, yun, marami siyang naitulong sa akin. Tapos, next time na yung yung iba pang kwento ha, tama na. Matulog na tayo. Yun lang guys. Yun lang ang masabi ko for tonight. And then, nasa sa inyo, kung gusto nyo pang ipagpatuloy ko tong story para malaman nyo, ewan ko, mag-comment muna kayo. Baka ayaw nyo. Okay? Sige. Paalam na kami. Pagod na kami guys. At bukas ay meron na namang ibang trabaho. So, bukas, see you again next time, ha? Please like, comment, share, and subscribe. At paki-click the notification bell beside that subscribe button para sa ganun every time na meron kaming bagong upload or bagong video ay manonotify kayo para makita nyo agad. Okay? So, yun lang guys at ano pa ang masasabi mo? Okay na. Magpaalam na. Magpaalam na. Sige. Wala, anong tawag nun? Nagkakatuwaan lang tayo guys, okay? Kung gusto nyo pa ng mga ibang mga story na gano'n na nakakatuwaan natin, then comment down below, okay? Bye-bye! Stay safe! I love you guys!